Hello guys, so welcome to my channel. You're watching the vlog. Today we will talk about homesick. This is a very common word sa mga OFW na kagaya ko. So maririnig natin na si kabayan nakauwi na hindi natapos ang kontrakta dahil na homesick. So paano nga ba natin itong malabanan? How to avoid homesick? At paano natin to maiwasan? But before we will start, I just want to say thank you sa lahat ng mga bago kong mga supporters, sa mga bago kong mga subscribers out there, and to all the viewers out there. Thank you very much guys. Dahil wala ang channel na to kung wala kayo. So, maraming salamat sa inyong lahat. So, without further ado, let's begin. Paalala po sa lahat na mga manonood, kung ikaw ay bago pa sa channel na to, don't forget to subscribe and click the notification bell para maging updated ka sa mga new videos, coming videos ko in the future. So, disclaimer po, the content of this video is based on my personal experience as an overseas Filipino worker. So, tips number 1, learn to accept. Tanggapin mo ang iyong bagong tahanan, tanggapin mo ang mga taong nakapaligid sa iyo, tanggapin mo ang kanilang environment. So, wala ka na sa Pinas, andito ka sa abroad. So, iba dito sa abroad at iba sa Pinas. So, tips number 2, learn to respect and love. So, kailangan mong matutunang respetuhin ang kanilang kultura at tradisyon ng bansang iyong pinupuntahan. So, and love the people around you. Turuan mo ang sarili mo na mahalin at igalang ang mga taong nakapaligid sa iyo. Number 3, this is the third tips, keep yourself busy. So, isipin mo pumunta ka dito sa abroad para magtrabaho, hindi para magchika-chika. So, ayan. So, make a daily routine. Kasi ganito ako. May daily routine ako, guys. So, kapag may daily routine ka, naka-step by step na yung mga gawain mo. So, alam mo na kung ano yung next mong gawain. So, nagiging busy ka, nagiging busy yung utak mo sa yung trabaho. So, mawala yung homesick, mawala si kalungkutan kasi na-busy ka. Fourth, set a schedule to call your family, to talk to your family. Kasi, para sa akin, pag araw-araw kong nakikita, pag araw-araw kong nakausap, yung mga anak ko, yung mga kapatid ko, or yung pamilya ko, mas lalo ko silang namimiss. So, mas lalo akong araw-araw na nalulungkot. So, kaya hindi ako araw-araw na tumatawag sa kanila. Kasi, mahal din ang load, ang regular load. So, hindi tayo makapagtipid. Ayan guys. So, and then, the fifth is social media. So, ayan. Mas okay ngayon kasi hindi na tayo bawal gumamit ng mga cellphone na may mga camera. Dati, bawal. I remember before when I was working in Amman, Jordan, wala talaga akong cellphone na hinahawakan kasi bawal. So, sobra akong na-homesick. So, ngayon mas okay ngayon. Through Facebook, makikita natin ang post ng mga picture ng ating mga mahal sa buhay. So, ayan. Through YouTube, dito marami akong naging kaibigan na mga hindi ko pa nakilala sa personal. So, marami yung mga nakausap. So, ayan. Number 6 is know your purpose. Know your purpose. Bakit ka nga ba nag-abroad? Kasi pag alam mo kung ano yung purpose mo, nag-abroad ka na hindi ka naggaya-gaya lang sa iyong kaibigan o sa iyong kakilala kasi gusto mo din magkaroon ng ganyan. So, know your purpose. Dapat may purpose ka kung bakit ka nag-abroad. Kasi pag wala kang purpose, madali ka mag-give up. Kasi dito, ang buhay sa abroad ay hindi madali. Hindi masaya. Hindi madali, I tell you guys. So, dapat may purpose ka. Dahil dito, araw-araw, maranasan mo ang iba't ibang trials ng buhay. Iba't iba ang mga, yan. Guys, iba-iba yung mga ugali na yung makasalamuha araw-araw. So, pag may purpose ka, magiging strong ka, matatag ka. So, kahit ano pa ang yung trials, kahit ano pa, guys, hindi ka susuko, madaling susuko. Kasi may purpose ka, may target ka. So, yan. And then 7, be positive. Kasi dito sa abroad, guys, marami tayong mga balita ng mga negatibo. So, pag ang iyong isipan ay nakapokus sa mga negatibo na bagay, so, ayan, manghihina ka. So, paano mo makamit yung goal mo? Yung purpose mo? Paano? Kung ang iyong utak
ay punong-puno ng mga negatibo. So, be positive. Pwede mong gawin yung mga negative na mga balita na yung naririnig sa iyong pamilya, sa galing sa Pinas. Pwede mong i-twist yung otak mo. Gawin mong positive. Para magiging successful ka. So, ayan. And the 8, guys, and this is the very important, guys, is pray. Bakit nga ba kailangan nating mag-pray, guys? Kasi, guys, there is a miracle when you pray. So, may miracle, guys, pag tayo ay nag-pray. I-pray mo yung sarili mo, nabigyan ka lagi ng good health ni God. I-pray mo yung pamilya mo, kasi hindi mo sila nakikita. Pero si God nakikita nila. Nakikita niya yung pamilya mo. I-pray mo yung employer mo. Kung masama ang ugali ng employer mo, keep on praying. Pray without ceasing. Ayan, guys. Bakit nga ba kailangan natin mag-pray? So, diba? So, 4 reasons why we need to pray. So, may 4 na reasons kung bakit kailangan natin mag-pray. First is, God is our Heavenly Father. He knows our hearts. Alam niya kung ano ang nasa puso mo. He knows our feelings. He knows our needs. He comforts when we feel alone and lonely. So, iyan guys. Yan ang una na rason kung bakit tayo mag-pray. Second is, when we pray, He promised to answer our prayers. So, when we pray, promise ni God na sasagutin niya yung mga dasal natin. And the third is, when we spend time with Him in prayer, His presence will give us joy. So, pag nalulungkot tayo, guys, tanggalin ni God yung kalungkutan mo at magkaroon ka ng joy. So, ayan, napakaganda, guys. Joy that drives homesickness away. Ayan. So, mawala yung homesickness. Then, when we spend time with God in prayer, He give us strength to bear life's burden. Lahat tayo, guys. Lahat tayo, may dala-dala tayong iba't ibang bigat. Lahat tayo, guys. Iba-iba yung burden na dinadala natin. So, pag hindi natin yan i-entrust kay God, hindi natin kaya. I'm sure hindi natin kaya. Kaya nga maraming mga kababayan nating OFW na nababaliw kasi hindi nila nakayanan ang homesickness, hindi nila nakayanan yung mga problema sa buhay, hindi nila nakayanan ang bigat na dinadala-dala nila. Kaya dapat natin yan i-entrust kay God. So, let's pray, guys. To drive homesickness away. Kailangan natin, guys. So, pray. Don't forget, guys. Kailangan natin i-pray yung bansa natin, yung bansa na pinagtrabahoan natin. Kailangan natin i-pray. And cast your cares upon Him. For He cares for you. He cares for you more than you care for your loved ones. God cares for you, guys. So, don't forget, guys. So, thank you so much for watching my video. And please, don't forget to subscribe and hit the notification bell para maging updated ka sa mga next videos ko. And give me a thumbs up, guys. And you can share my video if you like it. So, thank you.